ang guyang ginto. Exodus 32 verses 1 to 35. Nang magtagal si Moises sa bundok, ang mga Israelitay lumapit kay Aaron. Sinabi nila, "Igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin. Hindi namin alam kung ano na ang nangyari sa Moises na iyan na naglabas sa amin sa Ehipto. Kung gayon, tipunin ninyo ang mga hikaw na ginto ng inyong asawa at mga anak at dalhin sa akin," sagot ni Aaron. Ganun nga ang kanilang ginawa. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw. Ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Pagkayari sinabi niya, "Israel, narito ang Diyos mong naglabas sa iyo sa Ehipto." Nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, "Ipagpipista natin bukas si Yahweh." Kinabukasan, maaga silang bumangon at naghandog ng mga hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop na kanilang pinagsalusaluhan. Sila'y nagpakabusog, naginuman at mahalay na nagkasayahan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inilabas mo sa Ehipto, sapagkat itinakwil na nila ako. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Ang sabi nila ay iyon ang Diyos na naglabas sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matitigas ang kanilang ulo. Hayaan mong lipulin ko sila at ikaw at ang iyong lahi gagawin kong isang malaking bansa." Nagmakaawa si Moises kay Yahweh. "Huwag po. Huwag ninyong lilipulin ang mga taong inilabas ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong dakilang kapangyarihan. Kapag nalipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na ang mga Israelitay inilabas ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong parusa sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihing tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo. Hindi nga itinuloy ni Yahweh ang balak na paglipol sa mga Israelita. Pagkaraan oy, si Moises ay bumalik mula sa bundok. Dala ang 2 tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos.
Ang Diyos mismo ang gumawa ng 2 tapyas na bato at nag-ukit ng mga utos na nakasulat doon. Nang pabalik na sila, narinig ni Josue ang sigawan ng mga tao. Sinabi niya kay Moises, "May ingay ng labanan sa kampo." Ang naririnig ko'y hindi sigaw ng tagumpay o ng pagkatalo, kundi awitan, sagot ni Moises. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito, nagalit siya. Ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas na bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Pagkatapos, dinurog niya ito ng pino, saka ay binuhos sa tubig at ipinainom sa mga Israelita. Hinarap niya si Aaron. "Ano bang ginawa nila sa iyo at pumayag kang gawin ang malaking kasalanang ito?" Sumagot si Aaron, "Huwag ka nang magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Ayaw nilang paawat sa paggawa ng kasamaang ito. Sinabi nila sa akin na igawa ko sila ng Diyos na mangunguna sa kanila, sapagkat hindi raw nila alam kung ano na ang nangyari sa iyo. Kaya't tinanong ko sila kung sino ang may ginto. Ibinigay naman nila sa akin ang mga alahas. Tinunaw ko sa apoy at lumabas ang guyang iyan." Nakita ni Moises na nagkakagulo ang mga tao sapagkat sila'y pinabayaan ni Aaron na sumamba sa Diyos-Diyosan. At naging katawa-tawa sila sa paningin ng mga kaaway na nakapaligid. Kaya tumayo si Moises sa pintuan ng kampo at sumigaw, "Lumapit sa akin ang lahat ng nasa panig ni Yahweh." At lumapit sa kanya ang mga Levita. Sinabi niya sa kanila, "Ipinasasabi ni Yahweh, ng Diyos ng Israel, kunin ninyo ang inyong mga tabak. Galugarin ninyo ang buong kampo at patayin ang lahat ng inyong makita, maging kapatid, kaibigan at sinuman." Sinunod ng mga Levita ang utos ni Moises, at may 3,000 katao ang napatay nila ng araw na iyon. Sinabi ni Moises, "Ngayoy inilaan ninyo ang inyong mga sarili sa paglilingkod kay Yahweh, dahil sa pagpatay ninyo sa inyong mga anak at mga kapatid. Kaya tatanggapin ninyo ngayon ang kanyang pagpapala." Kinabukasan sinabi ni Moises sa mga tao, "Napakalaki ng nagawa ninyong kasalanan. Aakyat ako ngayon sa bundok at mananalangin kay Yahweh. Baka sakaling makahingi ako ng tawad para sa inyo." Umakyat nga sa bundok si Moises at nanalangin kay Yahweh. Sinabi niya, "Napakalaking pagkakasala ang nagawa ng mga tao. Gumawa sila ng mga Diyos-Diyosang ginto. Ipinakikiusap ko pong patawarin po ninyo sila. Kung hindi ninyo sila mapapatawad, burahin na rin ninyo sa inyong aklat
ang aking pangalan. Sumagot si Yahweh, kung sino ang nagkasala sa akin, ay siya kong buburahin sa aking aklat. Ngayon, pangunahan mo sila sa lugar na sinasabi ko sa iyo, at papatnubayan ko kayo ng aking anghel. Ngunit darating ang araw na parurusahan ko ang mga Israelita dahil sa kanilang mga kasalanan. At pinadalhan ni Yahweh ng sakit ang mga tao sapagkat pinagawa nila ng guya si Aaron. The golden calf. Exodus 32 verses 1 to 35. When the people saw that Moses was so long in coming down from the mountain, they gathered around Aaron and said, "Come, make us gods who will go before us. As for this fellow Moses who brought us up out of Egypt, we don't know what has happened to him." Aaron answered them, "Take off the gold earrings that your wives, your sons, and your daughters are wearing, and bring them to me." So all the people took off their earrings and brought them to Aaron. He took what they handed him and made it to an idol cast in the shape of calf, fashioning it with a tool. Then they said, "These are your gods, Israel, who brought you out of Egypt." When Aaron saw this, he built an altar in front of the calf and announced, "Tomorrow there will be a festival to the Lord." So the next day, the people rose early and sacrificed burnt offerings and presented fellowship offerings. Afterward, they sat down to eat and drink and got up to indulge in revelry. Then the Lord said to Moses, "Go down, because your people whom you brought out of Egypt have become corrupt. They have been quick to turn away from what I commanded them and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They have bowed down to it and sacrificed it and have said, 'These are your gods, Israel, who brought you up out of Egypt.' I have seen this people," the Lord said to Moses, "and they are stiff-necked people. Now leave me alone so that my anger may burn against them and that I may destroy them. Then I will make you into a great nation." But Moses sought the favor of the Lord, his God. "Lord," he said, "why should your anger burn against your people, whom you brought out of Egypt with great power and mighty hand? Why should the Egyptians say, 'It was with evil intent that he brought them out, to kill them in the mountains and to wipe them off the face of the earth'? Turn from your fierce anger,
Relent and do not bring disaster on your people. Remember your servants Abraham, Isaac, and Israel, to whom you swore by your own self, I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, and I will give your descendants all this land I promised them, and it will be their inheritance forever. Then the Lord relented and did not bring on his people the disaster he had threatened. Moses turned and went down the mountain with the 2 tablets of covenant law in his hands. They were inscribed on both sides, front and back. The tablets were the work of God. The writings were the writing of God engraved on the tablets. When Joshua heard the noise of the people shouting, he said to Moses, "There is the sound of war in the camp." Moses replied, "It is not the sound of victory. It is not the sound of defeat. It is the sound of singing that I hear." When Moses approached the camp and saw the calf and the dancing, his anger burned, and he threw the tablets out of his hands, breaking them to pieces at the foot of the mountain. And he took the calf the people had made and burned it on fire. Then he ground it to powder, scattered it on the water, and made the Israelites drink it. He said to Aaron, "What did these people do to you, that you led them into such great sin?" "Do not be angry, my lord," Aaron answered. "You know how prone these people are to evil. They said to me, 'Make us gods who will go before us.' As for this fellow Moses, who brought us out of Egypt, we don't know what has happened to him." So I told them, "Whoever has any gold or jewelry, take it off." Then they gave me the gold, and I threw it into the fire. Out came this calf. Moses saw the people were running wild, and that Aaron had let them get out of control, and so become a laughingstock to the enemies. So he stood at the entrance to the camp and said, "Whoever is for the Lord, come to me." And all the Levites rallied to him. Then he said to them, "This is what the Lord, the God of Israel, says. Each man strap a sword on his side. Go back and forth through the camp from one end to other, each killing his brother and friend and neighbor." The Levites did as Moses commanded, and that day about 3,000 of the people died. When Moses said, "You have been set apart to the Lord today, for you were against your own sons and brothers, and he has blessed you this day." The next day Moses said to the people, "You have committed a great sin.
But now I will go up again to the Lord. Perhaps I can make atonement for your sin." So Moses went back to the mountain and said, "Oh, what a great sin these people have committed. They made themselves gods of gold. But now, please forgive their sins. But if not, then blot me out of the book you have written." The Lord replied to Moses, "Whoever has sinned against me will blot out of my book. Now go, lead the people to the place I spoke of, and my angel will go before you. When the time comes for me to punish, I will punish them for their sin." And the Lord struck the people with a plague because of what they did with the calf Aaron